pag-aaral. Shall we pray? Father God, in Jesus' name. We give you praise, we give you glory, and we give you honor. For you are indeed our faithful God, our faithful Lord, and our faithful Savior, the soon coming King. Salamat po sa inyo. And as we have this time of meditation, exhortation from the Word, Thank you for the Holy Spirit, our teacher, the one that is called to be alongside with us, reminding us of the things that you have taught, not only to your disciples, but also it applies to us today. Maraming maraming salamat. Dalangin ko po that you will give us knowledge, wisdom, as we listen and respond to the preaching of the Word. Marami pong salamat. May your anointing to be upon each one of us today, para kami po Panginoon ay mapagpala sa mensahe. Salamat at sa iyo namin itinitiwala ang lahat, binibigay ang papuri, pasasalamat at ng pagluluwalhati. Ito'y dalangin namin sa pangalan ni Jesus at ang lahat ay magsabi ng <clears throat> sabi po ni Pasodoms ng tema po ninyo. It centers about the faithfulness of God. Kung titingnan natin sa dictionary yung salitang faithful or faithfulness, it speaks about God's unchanging nature. Hindi siya nagbabago. Kaya nga sabi ng mga theologians, ang kanilang technical term diyan ay that God is immutable. Immutable ang ibig sabihin immutable, does not change. Hindi nagbabago. At tama nga naman dahil deklarasyon yan ng author ng book of Hebrews, that Jesus is the same yesterday, today, and forever. He is immutable. He is unchanging God, unchanging Savior, unchanging Lord. So, yun, yun po yun yung faithful or faithfulness that He is unchanging. Number two, tingnan niyo dictionary, that He is faithful to His word. He will remain to His word. Kung ano yung sinabi niya, yun yun. Hindi siya pabago-bago na katulad ng tao. Hindi siya nagbabago na yesterday, tomorrow no, or to, to, today is no, and tomorrow is yes. Hindi ganun. God is really, fulfilling His word. And number three, that God will always keep His promises. Yung mga pangako niya sa atin. Ano yung mga pangako niya sa atin? Pangako niya at ito ay kanyang toto pa rin. So, unchanging, uh, faithful to His word, at ganun din, He will keep His promises to us. Kaya po, we can always depend on God. Bakit? Because He is faithful. Now, ang nice kong pag-usapan natin, dahil hindi na natin dapat na questionin kung sino ang Diyos talaga. Dahil He is faithful. Pero ang tanong, tayo ba ay faithful sa Kanya? Are we faithful to a faithful God? Dahil no question about Him. No question about His faithfulness. Because that is biblical, that is true, and it will remain forever. Pero tayo na, nagsasabing, mga Christians, mga disciples, mga followers of Jesus Christ. Kumusta tayo? Tayo ba'y faithful to the faithful God? Yun ang tanong. Alam niyo, lalong-lalo na yung mga young professionals. Pag sila'y nag-aaral, panayang hingi ng prayer sa pastor, Pastor, pag-pray mo yung exam po. Pastor, pag-pray mo yung board exam namin. At ang dami mga pangako. Pag ako po ay naging doktor, ako yung naging engineer, malaki po ang aking maitutulong sa iglesia. Nung naging doktor, naging engineer na, halos hindi mo na makita sa iglesia dahil busy na sa pagiging doktor, busy na sa pagiging engineer. Pero ang daming pangako nung wala pa sila doon, ipinagpalit nila ang kanilang Diyos sa kanilang profession. Pero pag nagkaroon ulit ng problema, may kaso siya bilang doktor ng malpractice, balik ulit sa church. Pastor! Pastor, pakisama sa prayer. Meron pa akong kaso po. Pero pag okay, okay. Wala, hindi kailangan si pastor. Hindi kailangan ng community. Ganyan ang madalas na nangyayari sa mga Kristiyano. Pero wala sa kompres. Ang ganon. Wala, wala. Del kayo po, kayo, faithful kayo sa Panginoon. Nung oso-oso ang pagpunta ng mga Pilipino sa Hong Kong, ang dami kong ipinagpre-pray na mga ano, na mga pupunta doon na ang tawag pa nung araw ay DH, ano ha? Domestic helper. Magpapapray yan. Pupuntang Hong Kong, bla, bla, bla. Sasabihin pa, pag mayroon pong kailangan sa church, sumulat lang po kayo. Ganito, ganito. Hanggang makita mo, bumalik na sa Pilipinas. Kahit piso, wala ang ipinadala. Ganyan ang karamihan ng mga Pilipino. At ang mga Kristiyano ay nangyayari din sa kanila. That's why, nais nice kong pag-usapan natin. del faithful kayo, ng mga taga-compress, ano ha, faithful kayo at dahil sa faithful kayo, ang nais nice kong pag-usapan po natin, mga kapatid, ay the rewards for faithfulness. Ano ba yung uh, makikita natin mga regalo ng Panginoon sa atin pag tayo nga po ay totoong matapat sa Kanya? Dahil matapat ang Diyos, alam na natin, experience na natin, pero bumalik tayo sa ating sarili, matapat nga ba tayo sa Kanya. Pero del kayo ay taga-comprise, matatapat kayo sa Kanya. At dahil matatapat kayo sa Kanya, ano yung i-expect natin na mga rewards, mga gantimpala sa pagiging matapat natin sa ating matapat na Diyos. Una, ay titingnan natin yung Psalm 31 verse 23. Psalm 31 verse 23. Ganito po ang nakasulat doon love the Lord, all His faithful people. So kung ito ay ating i-contextualize. Love the Lord, all compraise people. Bakit? Kasi faithful kayo eh. Love the Lord, compraise people. The Lord protects the faithful, but punishes the proud as they deserve kinulayan ko ng puti yung salitang protects. Iniingatan ng Panginoon ang mga matatapat. At dahil kayo'y matatapat sa Panginoon, iniingatan niya kayo. Una, na gantimpala ng pagiging matapat ay protection. Yung pag-iingat ng Panginoon, God's protection, yun ang una Naaasahan natin nagantim para sa pagiging matapat sa Diyos dahil ang liwanag sinabi ng writer ng book of Psalms the Lord protects the faithful so umasa tayo that God's protection will always be upon the faithful kaya 'di ba nagprepray tayo 'di ba may, may biyahe kayo bago kayo lumarga nagprepray kayo Lord blah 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 at hanggang sa makarating kayo doon sa pupuntahan ninyo, walang nangyari. Why? Because you're faithful at maasahan natin God's protection sa buhay po natin. Sabi mo nga sa katabi mo, God's protection is yours. Yan po, napakaganda. Siya mismo nagsabi, the Lord protects the faithful. Iingatan niya ang matatapat sa kanya. Kaya mga kapatid, kayo na mga estudyante, kayo na mga young professionals, be faithful to the Lord. Kahit na nag-aaral kayo, be faithful. Nandiyan na kayo sa inyong mga profession, be faithful. Huwag kayong lilihis, huwag kayong aalis doon sa katotohanan that God is faithful and because God is faithful, tinuturoan niya tayo maging faithful at isa sa rewards natin as faithful people of God is His protection. Kaya ako din, lagi kong sinasabi, Lord, malakas ako. Lagi kong sinasabi, Lord, ingatan mo ako. Ito'y routine ko. Pag sumampan ako sa kama, doon sa dialysis center, yuyo ko ako, pipikit ako. Naobserbahan niya ng mga nurses at mga dialysis patients, mag pray ako, Lord, sa apat na oras na aking treatment, walang mangyayari sa akin na untoward incident. Lord, only for my wellness and my healing ang aking mararanasan. Yun ang prayer ko. In Jesus' name, Amen. Natapos na apat na oras, iteterminate na nila ako. Pag natanggal na yung mga karayin, blah, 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 sasabihin sa iyo, Daddy, dyan ka muna for a few minutes. Dahil oobserbahan ka. Baka tumas ang BP mo, o oh, and so on. Eh. Yuyo ko ulit ako. Lord, salamat sa apat na oras. Walang nangyaring hindi maganda. Salamat sa iyo. At yung natitirang oras ko sa araw na ito, sa iyo ko ipinagkakatiwala. Ganun ang aking routine pag ako ay nagda-dialysis. Dahil kineclaim ko yung protection ng Panginoon at lagi kong sinasabi, Lord, hanggat hindi pa tapos yung mission ko, ingatan mo ako. Yun ang palagi kong prayer. At nararamdaman ko nga po, ayaw akong padriving na misis ko. Misis ko ang aking driver. Today, dahil nga, <coughs> Nandun siya sa church nila. pastora siya sa isang church. Eh, Pastor's Appreciation Sunday namin ngayon. So, uh, si Engineer Rohel, siya yung nag-drive sa akin. Nag-drive sa akin. Sabi ko, paano yung pamilya mo na pupunta sa church? Eh, nandun tayo sa Paranaque. Eh, may isang sasakyan pa naman po. Yun ang isang sasakyan na gamitin nila. So, siya yung driver ko. Ayaw kong ipag ayaw akong pa-drive-in. Tama ba yung Tagalog ko? Ayaw akong pamanehoin ng misis ko. Dahil lagi niya naalala yung pagkukulaps ko. Nagkulaps ako at doon ko nalaman ang kalagayan ko. Dahil habang ako ay nagpre-preach sa isang church sa Totoban Mall, tapos tumayo ako sa ganito, kinakausap ko sarili ko, ba't ako nanghihina? Sa loob-loob ko ha, ba't ako nanghihina? At matandaan ko na lang yon, gumanon na ako, hindi ko naalaman nangyari. Nagkulaps po ako. Naalala niya yun, kaya sabi niya, hindi ka magdra-drive. Papano kung habang dra drive ka, nag-collapse ka? Hindi lang ako mapapahamak. pato yung ibang motorista, mapapahamak. Kaya ako na lang. Kaya siya palaging driver ko. Siya driver ko. Eh dati, ang sasakyan namin ay, ano, ay manual. Eh siya yung nagmamanual. Naramdaman niya na yung hirap ng pagdra-drive. Pa, sabi niya, nahirapan ako mag-drive. Nakakapagod. Binenta namin, bumili kami ng automatic para hindi ganun-ganun, kundi isang paa lang. Parang nasa bahay ka lang. Yung ganun. So, automatic yung drinadrive niya. Ako, ayaw niya ako Ako naman. Dahil minsan kasi nasa ano kami, ah, inaantok ako, sasabihin niya. Tapos, pag naitapat kami sa stoplight, gisingin mo ako ha, pag nag-green, ah. O, sige, <laughs> sige. <laughs> sige. sige, sige. <laughs> eh, paano ka? Pero gaganoon siya ng konti. Ganoon siya ng konti. Mamaya, pag 10 seconds na dead, de, may bilang, di may countdown. O, oh, mama, mama, mag, mag green na. Okay. Tapos, pag tumatakbo na, ako na kasi, matulog ka muna. Ako, ay, wow. Ayaw, ayaw. Dahil iniisip niya yung aming kalagayan. Iniisip niya yung aming safety. Uwi kami sa Ilocos, siya ang drive Siya ang drive mula dito hanggang doon sa, sa Batak. Ibang klase din siya na babae. Talagang matapang din. <coughs> matapang din. Lakas din ang loob. Eh, ganun talaga ang buhay. Dahan-dahan lang tayo, sabi niya. Makakarating din tayo. O, hindi naman nakikipagkarera, sabi niya. Eh, dahan-dahan tayo. Pero minsan, pag ginaganahan, oh, tindi ah. Tindi, uy, 120 ah. <laughs> Akala ko may dahan-dahan. Minsan kasi sabi niya, dahan-dahan. Yung ibang mga kasabahan namin eh, punta kami ng ano, Laguna. Oh, hindi ka namin masundan, pastora ah. Ang galing mong lumusot-lusot ah. Mga gano. Eh, mahin, maano daw, mabagal pa yon Sabi niya. Eh, eh ganon, ganon ang misis ko. Lalo na pag medyo galit. Hindi sa lagat. medyo galit ah. Hinapakan niya, sumisibat din eh. Ito matahimik nila ako dahil galit nga siya sa akin eh. Baka lalo pa ba din. Ganun po. Yung protection ng Panginoon ay nararanasan, nararamdaman po natin. Bakit? Kasi ang ating buhay ipinagkakatiwala natin sa matapat na Diyos at tayo din po ay nagiging matapat po sa Kanya. Pangalawa, Psalm 101 verse 6. Psalm 101 verse 6. Ang ganda rin po ito. Verse 4 or verse 6? Ang sabi doon, My eyes shall be on the faithful of the land so that they may dwell with me he who walks in a perfect way he shall serve me yung sinabi my eyes shall be on the faithful my eyes shall be on the faithful ang galing ano po ang aking mga mata ang aking attention ay nandun sa matatapat. Pangalawa po na rewards, pag tayo po ay matapas sa Kanya, is God's presence. Yung presensya ng Panginoon. Nasaan ka man, mag ka man, aasahan natin na ang paningin ng Panginoon, ang presensya ng Panginoon ay nasa sa iyo. Bakit? Una, anak Kanya. Pangalawa, matapat ka. Dahil lang sabi niya, my eyes shall be on the faithful of the land. Kaya napakahalaga po na hindi lang tayo nagpupuri dahil matapat ang ating Diyos, kundi dapat po bigyan natin kahalaga na, na, magiging tapat tayo sa Kanya bilang Kanya mga anak, bilang mga disipulo, bilang tagasunod ng ating Panginoon. Huwag lang tayo puro hallelujah, praise the Lord, pero alayo ng puso isip natin. Napakasarap ng puso at isip ay nagiging matapat sa matapat na Diyos at umasa ka ng presensya niya ay nariyan. Kaya nothing to fear kahit tayo po ay mag-isa. Napakaliwanag din po yung deklarasyon ni King David sa Psalm 23. Anong sabi niya sa verse 4? Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Ang galing. Though I walk through the shadow of death, I shall not fear because thy rod and your staff, they comfort me. Hari yung nagsasalita. Nang sabi niya, hindi ako natatakot, hindi ako matatakot. Kung man ay dadaan sa limbik, lambak ng kamatayan o lambak ng kadiliman. Ang tinitukoy ni David, nung siya ay naging pastol, nung siya ay naging pastol ng mga tupa ng kanyang ama, Siyempre, dumadaan din sila sa mga pagitan ng mga bundok. Pagitan ng mga bundok. At bundok ito, bundok ito, nandun sila. Dumadaan sila roon. Siyempre po, kapag pandito yung araw, siyempre, madilim doon. Madilim dahil po hindi tinatamaan ng araw. Kaya sabi ni David, habang lumalakad ako dyan sa madilim na yan, hindi ako natatakot dahil ikaw ay aking kasama, ang iyong tungkod at pamalo, ang aking kaagapay. Kaya po, deklarasyon niya at deklarasyon din natin na ang paningin, ang presensya ng Diyos ay nasa sa atin kahit nasaan po tayo. Ang kondisyon, maging matapat tayo sa Kanya. Tingnan niyo po, yung ang unbeliever, iniingatan ng Panginoon. Dahil sa kagustuhan niya na magbalik loob sila sa kanya. How much more sa atin na mga anak niyang Diyos na talaga naman pong ang kaninyang paningin, ang kanyang attention ay nasa sa atin. Again, as I have said, ang kondisyon doon ay yung katapatan natin sa kanya. But theologically speaking, kahit hindi tayo matapat, nandyan ang Panginoon. Pero iba yung matapat ka. Yun ang kaibahan ng non-Christian at Christian. May pagpapala ang mga non-Christian, pero may mga pagpapala ng mga Christian na hindi ito nararamdaman na non-Christian. Meron kasi tinatawag na mga universal blessings, universal grace. Halimbawa, yung ulan is not only for the Christians, but also for the non-Christians. Yung pagsikat ng araw is not only for the Christians, for all people, regardless of who they are. Pero may mga blessing sa atin na wala sa non-Christian. For example, isa sa mga blessing sa atin na mga Christians is the peace of God that passes all understanding. May kapayapaan ka. Yung mga unbelievers, nakot na takot. ni Ninenerbius. Bakit? Kasi ganitong nangyayari. Pero tayo na mga, mga Kristiyano, meron tayong kapayapaan. Dahil yun ay isa sa blessing ng pagiging Christian. Na kahit na may sakit ka, may peace ka, bakit alam mo na hindi ka pababayaan ng Panginoon? Pero pa sa, pag na non-Christian mangyari yun, katakot-takot na nervous, katakot-takot na ng problema ang kanila pong sa tingin sa kanilang sarili. So God's presence is one of the rewards dahil faithful tayo sa ating faithful God. Number three, mga kapatid, Proverbs 28 verse 20. Proverbs 28 verse 30, 20, ang sabi dito ni King Solomon, A faithful man shall abound with blessings, but he that maketh haste to be rich shall not be innocent a faithful man shall abound with blessings. I like that. Hindi po kalooban ng Diyos na tayo po ay maghirap. Kaya yung poverty mentality, dapat alisin po natin yan. Hindi kalooban ng Diyos na maghirap ka. Hindi kalooban ng Diyos na ikaw ay nagugutom. Hindi kalooban ng Diyos. Pero bakit may nagugutom? Dahil maaring sila na rin ang dahilan kung bakit sila nagugutom. Sabi nga po nila, hindi mo kasalanan na maipanganak ka na mahirap. Hindi mo kasalanan yan. Dahil hindi ka pwedeng pumili ng iyong magiging ama at ina. It was designed providentially by God na ipinanganak siya sa isang mahirap na pamilya. Pero po, sabi ng mga theologians, sa mga pastor, paglaki mo, pagtanda mo, mahirap ka pa rin problema mo na, kasalanan mo na. Bakit binigyan ka ng lakas, binigyan ka ng talino? Anong ginawa mo? Pero ipinanganak ka sa mahirap, wala kang magagawa. Dahil bata ka, hindi mo pwedeng piliin ang tatay-nanay mo. Pero kapag malaki ka na, 20 anyos ka na, malakas ka na, mahirap ka pa rin, problema mo na. Hindi na problema ng iyong mga magulang. Problema mo na dahil hindi mo ginamit ang talino lakas mo para sa ganon ay sumagana at umangat ang buhay mo. Pero sa so tayo rin, mga Kristiyano, dahil tinuturuan tayo ng salita ng Diyos, tinuturuan tayo ng stewardship, tinuturuan tayo ng magsipag, tinuturuan tayo ng tamang attitude based on the Word of God. And so because of that, sinisikap natin ipamuhay yung ating mga natututunan at tayo ay nagsusumikap na maging matapat tayo. Kaya sabi ni King David, the faithful will abound with blessings. So number three, na rewards ng faithfulness natin is God's provision. Yung pagpapala ng Panginoon. Kaya ang mga taga-compraise, yumayaman, gumaganda ang buhay, umaangat ang buhay. Bakit? Faithful kayo sa Panginoon. At dahil faithful kayo, ipinangako ng Diyos that you will abound with the blessings of God. Napakaganda. Ako po'y dialysis patient, hindi na ako nakakagala na katulad noon kung saan sa ang parte ng mundo ako nakakapunta. Hindi na ako makapunta. Di lagi kong iniisip, paano yung pagdadialysis ko? Pero mabuti ang Panginoon. Kahapon sabi ko, Ma, sino kayo nagpadala sa akin sa Palawan? Walang, walang nagsasabi sa akin na padalan ako. Messenger o text, walang nagsasabi. Pero bakit merong dito na pinapapunta ako sa Palawan? Sino kaya yun? At magkano kaya yun? At pupunta ka sa Palawan, may pipirmahan ka, tatanungin sa'yo, sender. Sino sender? Alam nga ko, God. <laughs> magkano? Eh, hindi ko naman alam. Sabi ko, sino kaya yon? Nagprepre ako, Lord, hipoy mo na ang puso niya na Sabihin niya kung sino siya, sabihin niya sa messenger, sabihin niya sa akin sa text, para alam kung sasabihin ko dun sa palawan. Yung blessing ni Lord, meron kaming isang uh, manggagawa na sa Amerika, napaka-faithful na, 5,000 pinapadala niya ko every month. 5,000. May kaibigan ako nung ako ay college, hindi ko na siya nakita for more than 30 years. Hinanap pala niya ako sa FB, nakita niya nalaman niya na na-dialysis ako, nagpapadala din ng 5,000 a month. So meron automatic, monthly, meron kong 10,000 na tinatanggap. Galing sa Canada yung isa, galing sa Amerika yung isa. Tapos yung mga estudyante ko, doon sa aking mentoring, pinapadalahan nila ako. Yung provision ng Panginoon, tuloy-tuloy, yung provision ng Panginoon ay nararamdaman ko, kahit na hindi na ako makagala na katulad ng dati. Siyempre, pupunta kong Amerika, pupunta kong saan saan, dollar. Ang sarap kaya, dollar. Pero ngayon, hindi na dollar. Peso-peso na. Pero po yung provision ng Panginoon, na so sustain yung aking pong medical needs, yung aking dialysis needs. Nung hindi, ako, nung hindi pa ako nagda-dialysis, hindi ko naranasan yung tinatanggap po ngayon mas malalaki yung tinatanggap ko ngayon nagda-dialysis ako kaysa yung hindi ako nagda-dialysis. Pero, etong nangyayari, tinanggap ko ngayon bukas makalawa, wala na uli. Then napunta na sa dialysis needs ko. Ganon katindi. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon na yung provision niya ay aking naranasan. Bakit? Sa aking munting kaalaman, sinisikap kong maging matapat ako sa Panginoon na kahit ganito ang kalagayan ko, sinisikap ko maging pagpapala sa mga kapatiran kung kaya't nakakapag-minister pa rin po ako. Yun po yung isang magandang bagay. Pang-apat po na dito na tayo magwawakas, masama ng tingin ni Pastor Dom sa akin. Matthew 25 verse 21. Halam yung mga Ilocano, pag sila bumasa dyan, sabi nila, macho. Yan ang mga Ilocano, macho 25. Kaya ang tanong mo, sino ang pinakagwapo ng New Testament writers? Si Macho kasi Macho. <laughs> ibang klase, ibang klase yung mga Ilocano. <laughs> mga Ilocano lang 'yon. Sa Isabela, merong uh, merong lugar doon na San Mateo. Isang town 'yon sa Isabela, San Mateo. Pero taga San ka, San Macho. <laughs> Grabe. <laughs> kahit na Mateo na ba, nakasulat yan, macho. <laughs> Hindi na nila inintindi yung spelling. Basta masabi nila. Mat <laughs> Matthew 25 verse 21, ganito po ang mababasa natin. His Lord said unto him, Well done, thou unfaithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Ito po yung umpong parabol ng ano pong parabol yon? Sabi nila, the parable of the talents. Na yung isa binigyan ng uh, isa, yung isa binigyan ng dalawa, yung isa binigyan ng lima. At pagbalik ng kanilang boss, reporting one by one, at yung mga matatapat itong sinabi niya, Thou, <coughs> the his Lord said unto him, well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you, I make the ruler over many things. Sa ibang translation, I will put you in charge. Yung sabi doon. Pero ito ang gusto ko na version, I will make the ruler over many things. Wow! Condition doon, sa, tali, sa parable of the talents, naging matapat niya tapat siya. Yung ipinagkatiwala na talents, talaga naman pong iningatan niya, ininegosyo niya, at nagmultiply. Kaya sabi ng boss nila, You good and faithful servant. Pangapat po na reward sa ating katapatan sa Panginoon is God's promotion. I-pro-promote ka talaga. Kahit sa opisina, sa secular, tamang ginagawa mo, you're performing well, at dumaan ka sa performance evaluation at sabi ng HR, eto po sir, ma'am, sa boss nila, talagang maasahan natin. Talagang ayos ang ginagawa niya. Talagang matindi, excellent ang performance itong ating employing ito. Bukas makalawa, makakatanggap ka na ng sulat at ikaw ay ipro sa iyong trabaho. Bakit? Nakita ng HR, nakita ng boss, nakita ng head ng company, na ikaw ay maasahan, ikaw ay matapat sa iyong trabaho, at ang incentive mo, maipro-promote ka. Ganon din sa church. nag obserba ang pastor sa mga manggagawa. Inobserbahan niya ang bawat isa, asa As kanyang isip at puso ito napakatapat ito ito napakasipag nito ito ang aga-aga ito antindi so subject 'yan sa promotion sa church tingnan niyo po sa church kung sino 'yung may ministry 'yun ang napakaraming ministry bakit kasi proven na siya ay masipag pero 'yung isang manggagawa na tamad pero wala sa kompresyong gano'n sa ibang church lang yun. Sa ibang SB churches, mayroong mga ganun. Ano ba? Ah. Pero dito sa Kompres, wala. So mayroong iba, mga manggagawa sa ibang, sa ibang simbahan ng uh, SB, akala mo siyang boss. Walang nagagawa, pero akala mo siya ang boss. Pag tinbig niya, nakapamewang. Akala mo, leader talaga, pero wala namang ginagawa. Pero sa totoo, tinan nyo, hindi nadadagdagan ang ministry niya. Pero yung mga kapatiran natin na talagang trumatrabaho, talaga naman na ah, antindi ang performance nila sa ministry, yun yung nadadagdagan ng ministry. Bakit? Kasi napatunay ng pastor, maasahan ito, matapat ito sa kanyang ministeryo. Kaya dagdagan na dagdagan. Kaya may mga manggagawa, ang dami nilang portfolio sa kanilang sarili. Dahil yun ay reward sa kanila, yun ay promotion sa kanila. Bakit? Dahil sila ay matapat sa kanilang ministeryo. Yan ang dapat sa atin na mga kapatid. Masisipag tayo. Kahit na hindi tayo nakikita ni Pastor, masipag tayo. Ginagawa natin yung tama. Hindi yung magpapakitang gilas ka lang kapag inoobserbahan ka. God's promotion. Ako gusto ko yan na may promote ako. Gusto ko yan. Bakit? Kasi palatandaan na ikaw ay gumagawa ng tama. Palatandaan na ikaw ay maaasahan sa organisasyon, sa inyong opisina, sa inyong trabaho. Yan ay palatandaan na ikaw ay maaasahan sa church na kinabibilangan mo. Mga kapatid, dalangin ko na tayo ay maging matatapat na mga anak ng Diyos. So, apat na bagay Number one po, rewards para sa ating katapatan. Number one, God's protection. Ang pag-iingat ng Panginoon ay tiyak at tiyak na mararamdaman at maranasan. Pangalawa po na ating po makikita as reward, God's presence. Yung presensya ng ating Panginoon ay iyong mararanasan. Mag-isa ka man, nasa madilim ka man, nasa mapanganib ka lugar, yung presensya ng Diyos ay kasama mo. Pangatlo na gantimpala sa ating pagiging matapat, yung pagpapala ng Panginoon. God's provision na talagang pagpapalain ka del matapat ka. Pagpapalain ka del maaasahan ka. And number four na ating reward sa ating pagiging matapat sa Kanya is God's promotion. Umasa ka, aangat ka. Kayo na mga kabataan dito, future leaders, aangat kayo kapag kayo'y magiging matapat. Huwag lang yung natutuwa kayo na may fellowship kayo, na may banding kayo. Hindi. Kundi kung ano man ipinagkakatiwala sa inyo, maging matapat kayo. At dahil sa mga kabataan kayo, inoobserbahan kayo at nakikita nila kung sino yung mga pwedeng ipromote, kung sino yung mga pwedeng bigyan pa uli ng panibagong ministry as a sign of promotion. Dalangin ko as you call, culminate your anniversary, 25th anniversary. Dalangin ko na magpatuloy ang pagiging matapat natin sa Panginoon na yung Panginoon natin ay matapat magpakailanman. No question about His faithfulness because He is God. Pero sa atin po, nawa, maibigay natin ang tamang serbisyo, tamang paglilingkod, nawa, maibigay natin yung tamang buhay, buhay na matapat, buhay na maaasahan, buhay na hindi pa bago. Bago, buhay na talagang kanyang tinutupad ang kanyang pangako. At ang tawag doon ay faithful. At kapag matapat tayo, itong apat na ito ay ating mararanasan sa ating buhay. Aming Ama, maraming maraming salamat. Alam namin at karanasan namin na ikaw ay matapat na Diyos. Diyos na hindi nagbabago, Diyos na tapat sa kanyang mga salita, at Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. You are faithful. At kami na mga anak mo, tinuturoan mo ring maging matapat sa iyo. Maging matapat sa buhay, maging matapat sa aming ministeryo, maging matapat kami sa aming pong mga trabaho. At nakita po namin sa umagang ito ang apat na pwedeng maging gantimpala sa aming pagiging matapat sa iyo. Regardless sa aming mga edad, biologically, kami man po ay nasa senior citizen na po, nasa middle adult, mga kabataan, ano man po ang aming pong mga edad. Hindi po yan ang issue, Panginoon. The issue is always our heart and our mind, our body. Kung kami ba, Panginoon, sa turo ng banal na kasulatan, kung kami ba'y matatapat sa iyo. Dalangin ko po, Panginoon, na ang aming katapatan ay aming maiingatan at lalo pa naming pagbubutihin ang aming katapatan sa buhay. Lord, I thank you for compraise dalangin ko po Panginoon na manatili silang tapat at matapat sa iyo. Salamat. I speak and I declare unto them, Lord, yung apat na rewards na yon, yung apat na mga blessings na yon. I speak to them, itong apat na ito, na ito'y patuloy naming maranasan sa araw-araw. Patuloy nilang maranasan sa araw-araw. Pagpapatunay na sila nga po, Panginoon, ay mga matatapat na mga anak mo. Salamat. Selyuhan ninyo sa aming puso, sa aming isip, ang mga narinig po namin ito. Maging bahagi ng aming buhay, magiging hangarin namin, adihe kain namin sa araw-araw, na maging matapat kami at makikita namin ang resulta, makikita namin ang gantimpala. Salamat po sa iyo, O aming Ama. Pinagkakatiwala ko po sa iyo, ang mga kapatid po na ito. Ama, muli ibinabalik sa iyo namin ang papuri, pasasalamat, at ng pagluluwalhati. Eh. Dila sa iyo nababagay ang lahat. Marami pong salamat. Ito'y dalangin namin sa matapat na aming Panginoon, matapat na aming Tagapagligtas, na si Kristo Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. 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 Maraming maraming salamat po and happy 25th anniversary po.